And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakipagrelasyon ako sa manager ko na 22 years ang tanda sa akin. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga taga-subaybay nyo simula pa noon hanggang ngayon. Kahit nasa duty ako at kahit bawal ang cellphone, wala pa rin makapipigil sa akin na makinig sa programa mo. Sobrang ganda ng programa mo. Marami akong natututunan. Marami akong napupulot na aral. At ngayon, gusto ko lang namang magbahagi tungkol sa nangyari sa buhay ko. Hindi ko actually alam kung pinagsisisihan ko ang lahat ng nangyari o hindi. Itago mo ako sa pangalang Ana. At ito, ang aking secret file. Isa akong ina at asawa. Masaya kaming namumuhay noon ng asawa at anak ko. Nasa bahay lang ako dati, simula nung mga anak ako. Nung medyo lumaki na yung anak ko at umuwi na ang mama ko galing sa ibang bansa, nag-decide akong magtrabaho na lang. Dahil may mag-aalaga na ng anak ko. Total, andito naman na si mama. Nagpasya kami ng asawa ko na ipapasok niya ako ng trabaho. Tulad din niya na isang security guard. Noong una, kinakabahan ako, DJ Rocky. Kasi first time kong maging lady guard. At wala pa akong experience nung time na yun. Sabi ko, bahala na. Matututunan ko rin naman siguro yung trabaho ko. At ayun nga, nakapasok ako sa agency kung nasaan din ang asawa ko. Sumailalim ako sa maraming interview. At isa sa mga nag-interview ay ang client manager ng ahensya. Noong una, natatakot talaga ako sa client manager na yun. Kasi ayon sa kwento ng asawa ko, stricto daw talaga si manager. Madalang ngumiti, parating seryoso. Pero, nagtiyaga ako hanggang sa matutunan ko lahat ng kailangang gawin sa trabaho bilang isang lady guard. Makalipas ang 4 na buwan ko sa trabaho, biglang may nag-chat sa akin. Hindi ko friend sa Facebook yung nag-chat, pero nakilala ko agad kung sino. Si manager. Binasa ko ang chat niya. Sabi niya, ang ganda ko raw. Isa raw siya sa mga tagahanga ko. Nagulat ako sa chat niya, DJ Rocky. Kaya nasin ko lang yung message niya at hindi ako nag-reply. Bandang hapon na, nung araw na yun, naikwento ko pa sa asawa ko yung tungkol sa chat ni manager. Ngumiti lang siya at sinabi na nagagandahan lang daw siguro yun sa akin. Lumipas ang mga araw. Nag-chat uli sa akin si manager. Admirer ko raw siya. Nag-comment pa nga siya sa profile picture ko. Sabi niya, napakaganda ko raw ron. Hot mama raw ako. Sabi ko, hindi naman po sir, picture lang po yan. Tapos nag-reply siya na, ang humble ko naman daw. Tapos noon, wala na akong reply uli sa kanya. Lumipas pa ang ilang buwan. Nagkita kami ni manager dahil nagkasalubong ko kami. Binati ko siya. Ginitian lang din niya ako.
Madalang kasi siyang lumabas ng opisina at bihira lang din siya makita. Pagkatapos noon, nag-chat siya uli sa akin. Sabi niya, "Ana, I like you. Pero alam kong andyan ang asawa mo kaya hindi pwede." Nag-reply ako sa kanya at sabi ko, "Hindi talaga pwede, sir, at ayaw ko rin po ng ganun." Akala ko, DJ Rocky, titigilan na ako ni manager sa kakachat niya sa akin. Pero, nagtuloy-tuloy ang pag-chat niya sa akin. Sa umpisa, hindi ako nagre-reply hanggang sa nagkakapalitan na kami ng mga mensahe. Hindi ko namamalayan, nagkakamabutihan na kami. Lumipas ang 1 taon. Tinanong ako ni manager kung pwede raw bang maging kami. Aminado ako, DJ Rocky, na nagugustuhan ko na rin siya. Pero nagdadalawang isip pa rin ako. Hanggang sa pumayag na rin ako na magkaroon kami ng relasyon ni manager. Kahit may kanya-kanya kaming asawa. Maayos ang naging flow ng secret relationship namin ni manager. Walang ibang nakakaalam. Isang beses, niyaya ako ni manager na lumabas. Pinag-isipan kong mabuti. At matagal. Bago niya ako napapayag na magpunta kami sa isang motel. At doon, may nangyari sa amin. Natatawa pa nga ako nung time na yun kasi nahihiya pa ako. 1 round lang ang kinaya ko. At hindi na yun nasundan pa. Kaya umuwi na lang din kami agad. Nagpulusot lang ako sa asawa ko na masakit ang ipin ko. At hindi ako makakapasok sa duty. At total, si manager ang manager kaya okay lang. Kahit minsan, pasaway ako o nalilate, sinasalba ako ni manager para wala akong violation records. Sa tuwing may problema ako, DJ Rocky, si manager palaging nasa tabi ko. Kahit malaki ang age gap namin. Kasi 49 years old na siya samantalang 27 years old pa lang ako. Pero alam mo yun, DJ Rocky, sobra akong na-in-love sa kanya. Sobrang pogi niya eh. Hindi mo nga aakalain na 49 years old na siya. Para lang siyang 35. Magaling siyang magdala ng damit at marunong pumorma. Healthy living, nagji-gym. Tapos ang bango-bango pa. Marami rin nagkakakrush sa kanya ng mga katrabaho ko noon. Sinasabi nila na kapag nadaan si manager, napopogian daw sila. Natatawa na lang ako kasi hindi nila alam na jowa ko na siya. Malambing din si manager sa akin. Palaging may good morning, my love. Palagi rin nag-a-update. Kahit busy kami sa trabaho. Napapansin din ng mga kapwa ko guard na madalas nang mag-ikot si manager sa planta namin. Na dati raw, madalang sa 1 buwan. Wala silang kaalam-alam kung bakit. Ay, ewan ko ba, DJ Rocky, sobra akong na-in-love kay manager. At hindi ko namamalayan. Nagsisinungaling na pala ako sa asawa ko. Fast forward, kinailangan ng mama ko na bumalik ng ibang bansa. Kaya wala ng ibang mag-aalaga sa anak ko. Nag-decide kami ng asawa ko na mag-resign na lang siya para makapag-rider siya. Trabaho ako sa araw, rider naman siya sa gabi. Halos hindi na kami magkasama ng asawa ko. Hindi na rin kami makapagtabi sa pagtulog. Pagdating ko galing trabaho, paalis naman siya. Ay, lumipas ang mga buwan na ganun ang rotation namin sa bahay. Wala na kaming oras sa isa't isa. Kaya ang focus ko tuloy, na kay manager na. Masaya ako kapag nakikita ko siya at naiinis ako kapag hindi. Kaya kahit busy siya, sinusuguro niya na pumupunta siya sa planta. Minsan pa nga, dinadalhan niya ako ng ulam na siya mismo ang nagluto. Nilalagay niya pa sa envelope para hindi makita ng iba. Nag-e-effort talaga siya sa akin, DJ Rocky. Ipinararamdam niya kung gaano niya ako kamahal. Araw-araw yun. Fast forward, nagkaroon ng team building activity ang ahensya namin. Kailangang sumama lang lahat ng guards ng agency. Nung matapos ang duty ko nung araw na yun, humabol ako sa event. Pagdating ko ron, medyo lasing na yung mga katrabaho ko, sumasayaw na. At noong magkita kami ni manager, napangiti siya at binati niya ako. Hinawakan niya ako, pero umiwas ako at agad na umalis. Hinabol niya ako, DJ Rocky. Naghabulan tuloy kami sa mesa.
Umupo ako at umiwas kasi nga lasing na siya. Sumimangot tuloy si manager at uminom pa ng alak. Pagkatapos, bigla niyang pinatay yung videoke at lumapit sa harap ko. At may ginawa siyang isang bagay na hindi ko makakalimutan noong araw na yun. DJ Rocky, hindi ko talaga yun makalimutan. Sinigaw ni manager na mahal niya ako. Natahimik ang lahat at nagtinginan lahat sa akin. Para bang natauhan silang lahat sa isinigaw noon ni manager. Kaya sabi na lang niya sa lahat, I love you all! Para hindi halata. At dahil sa sobra nga niyang kalasingan, hinatid na lang siya ng kasamahan namin pa uwi. Fast forward, pagdating sa Lunes, hindi ko tinext si manager. At hindi ko rin siya sinagot sa chat. Nag-reply na lang ako sa kanya, sabi ko, nag-enjoy ka ata kasasayaw mo. Sagot niya sa akin, ano bang nagawa ko? Sinagot ko siya, ang totoo niyan, nagselos ako. Kasi kasayaw mo yung isang babae na katrabaho ko. Todo explain naman siyang lasing lang daw siya, kaya siya napasayaw. At hindi na raw niya maalala kung ano ang ginawa niya sa akin doon. Naging okay kami pagkatapos noon. Fast forward, umugong yung mga bulong-bulungan na may issue si manager. Sabi ng isa kong katrabaho, may gusto raw si manager sa isa naming katrabaho. At sinabi rin sa akin ng babae na nag-chat daw sa kanya si manager na gusto raw siya nito. Ang ginawa ko, inaaway ko si manager sa chat. Sumagot siya sa akin, gawa-gawa lang daw ng babae yung kwento. Kaya tinanggal niya tuloy yung babae sa trabaho. Dahil nagkakalat daw ng fake news yung babae. Sa isip ko tuloy, filingera lang yung babae. Fast forward, naging hinala na sa akin ang asawa ko. Kasi tuwing may okasyon, palagi akong sumasama sa mga katrabaho ko. Minsan, sinabi ko sa kanya na may birthday yung isa naming katrabaho pero ang totoo, si manager ang kikitain ko. Gusto ko lang namang makasama si manager. Ang dami nang nangyari sa amin ni manager. Naulit yun ang naulit. At parati rin niyang sinasabi na I'm the last. I'm the last. Mahal na mahal niya ako. Pero hindi niya lang daw talaga kayang iwan ang pamilya niya. Isang araw, nagaya si manager na mag-inom kami doon sa bahay ng katrabaho ko na kaibigan din niya. Nagsinungaling uli ako sa asawa ko. Sabi ko, birthday ng asawa ng workmate ko. Pagdating namin dun, inutusan ni manager yung workmate namin na bumili ng alak. Ang naiwan sa lugar na yun, kami lang ni manager. Pag alis niya, sinamantala namin yung pagkakataon dahil miss na nga namin yung isa't isa. May nangyari sa amin ni manager, kahit mabilisan lang. Nasundan pa yun, DJ Rocky. Sa tuwing magyayaya siya ng inom sa akin, may nagaganap sa amin. Hanggang sa na-addict na kami sa isa't isa. Na barati naming hinahanap yan tuwing nagkikita kami. Madalang na rin daw si manager na makipagsibing sa kanyang asawa. Kasi menopause na raw yun, tsaka tumaba na. Matanda na raw. Wala nang gana sa mga ganong bagay. Yung performance ni manager sa akin pang 100%. Kasi never akong nasarapat ng ganun sa asawa ko. Kaya nakaka-addict si manager. Pero ganun pala talaga, no? Lahat ng masasarap, may nag-aantay na kapalit. Isang gabi, umabot na sa sukdulan ng pagdududa sa akin ng asawa ko. Kasama ko nung gabing yun si manager. Doon uli sa bahay ng kaibigan namin. Ang paalam ko sa asawa ko, may exercise lang akong pupuntahan. Pero sinundan na pala niya kami. At nakita nga niya kami doon ni manager na magkasama. Pinapauwi niya ako at nagtalo na kami doon. Ayaw ko pang umuwi noon. Feeling ko pinahiya niya ako roon. Galit na galit sa akin ang asawa ko.
Kaya nauwi na lang sa hiwalayan ang relasyon namin. Pinaalis niya ako sa bahay. Umuwi kami ng anak ko sa probinsya. Sinabi ko kay manager kung anong naging desisyon namin ng asawa ko. Sinuportahan niya naman yun. Iniwan ako. Iniwan ko ang asawa ko. At ang anak ko ay nasa probinsya naman. Bumalik ako sa trabaho. Bumukod lang ako sa isang apartment kung saan kasama ko yung isa kong katrabaho na babae na kaibigan ko. Kahit nasa ibang apartment ako, DJ Rocky, tuloy pa rin ang relasyon namin ni manager. Kapag day off ko, pinupuntahan niya ako sa apartment ko. At ganun pa rin ang nangyayari sa amin. Minsan pa nga, nag-leave si manager ng isang buong araw para lang magkasama kami at magawa namin ang gusto namin. Tapos isang araw biglang nag-chat sa akin ang asawa ko. Pinauungi na ako sa bahay. Niyaya niya akong lumabas. Sumama naman ako. Sabi niya kung ayaw ko na raw bumalik, kunin ko na lang daw ang mga gamit ko. Pumayag ako. Umuwi ako sa bahay namin. Hanggang sa pinipilit ako ng asawa ko na makipag-anuhan sa kanya. Napapayilit niya ako na mag-anuhan kami. Ang totoo na miss ko rin siya. Ginusto ko rin naman yung nangyari. Naramdaman kong miss na miss rin ako ng asawa ko. At pagkatapos noon, bumalik na ako sa apartment. Hindi ko pinaalam kay manager na nagkikita na rin kami ng asawa ko. Kasi alam kong magagalit siya sa akin. Tuloy pa rin ang relasyon namin. Pag Sabado, may nangyayari sa amin ni manager. Pag sapit ng Linggo, uuwi ako sa asawa ko. Hindi alam ng asawa ko kung saan ako nakatira. At hindi ko yun pinapaalam. Ang hindi ko namamalayan na kapag umuwi ako, sinusundan na pala niya ako kung saan ako nauwi. Isang Sabado, schedule namin ni manager na magsama. Day off ako noon. Pumunta siya sa akin habang break time niya. 3 hours kaming nag-anuhan. Nang bigla kaming nahuli ng asawa ko. Oo, tama lahat daw ng hinala niya sa akin, sa amin. Alam na raw niya ngayon. Noong magkaalaman na si manager, naawa na raw sa asawa ko. Kaya ayusin na lang daw namin yung pamilya namin. Pero sa totoo lang, DJ Rocky, si manager ang gusto kong piliin. Siya ang pinipili ko. Kahit alam kong hindi niya ako kayang piliin. Hindi niya kayang iwan ang asawa niya para sa akin. Siya mismo, pamilya niya ang pinipili niya. Humingi nga ako ng tawad sa asawa ko. Pero huli na pala ang lahat. Chinat niya yung asawa ni manager. Nakabit ako ni sir. Na siguro matagal na raw namin ginagawa yun. Syempre nagalit yung asawa ni manager. Galit na galit. Balak pa niya nga kaming ipakulong. So nag-chat sa akin si manager. Ayusin daw namin ng mister ko ang lahat. At aayusin naman daw niya yung pamilya niya. Sabi ko, kay manager, pwede bang kami na lang? Ayaw talaga niya. Hindi raw masusolusyonan ang problema ng isa pang problema. Kaya bumalik na lang ako sa asawa ko. At humingi ng tawad. Inamin ko sa kanya lahat. Kung kailan nagsimula. Pero alam mo yun, DJ Rocky. Si manager talagang mahal ko. Hindi nga lang niya ako kayang ipaglaban. Iniisip ko tuloy ngayon kung minahal niya ba talaga ako o hindi. Kaya ang ending, nag-resign ako sa trabaho. Sa ngayon, sinusuyo ko ang asawa ko. Pero kahit pagbaligtarin pa rin ang puso ko, si manager pa rin. Si manager pa rin ang tunay kong mahal. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat. Muli, ako si Ana. At ito, ang aking Secret 5.